iti bileg mi panakaawa kinakapsut mi panakapakawan nagkurangan mi iturong mo ako ipanagbiag mi Ti ayat, ti Diyos, intay rambakan, grasya na asagot, pagraramanan, daisu ti biyag, amin agapwanan, rigat ken ay Diyos pagkamangan anyaman abana intay biruken anyaman arigat intay parmeken when naagpaiso ti Diyos tulaeng pigsaken namnama intay aklunen ti ayat ti Diyos intay rambakan grasa na asagot pagraramanan daisu ti biyag amin agapwanan rigat ken namay Diyos pagkamangan Yaman kam ken Apo, iti sagot mga biyag kada kami. Agyaman kami met karigiti amin na bendisyon mo kada kami. Sikaw Apo ti puon biyag ken amin mi. Sika ti taklin ken kalasag mi. Tarabayan na kami nga agnanayon, agraman amin ang kapamilya ken gagayem mi. Ken kastamet bendisyonan na kami ang pada-pada, kastamet, dagiti agbuy-buya kada kami. Ilisin na kami, iti amin adakes, wenno pagdaksan mi. Amin dagitoy, ket dawaten mi kapo ken Kristo, nga anak mo ken Apo mi. Amen. ayat ti Diyos intay rambakan grasya na asagot pagraramanan daisu ti biyag amin agapwanan rigat ken Diyos pagkamangan inayayat mo ako dagiti na panglaw nakakaasi dagiti mawaw aramide
nakang tapno ti ayat mo, di may paidang. Ti ayat ti Diyos, ti ayat ti Diyos, intay rambakan, intay rambakan. Grasya na asabu, pagraramanan, taisu ti biyag, amin agapwanan, rigat ken namay, Diyos pagkamangan. May kauapo, ket nagrigat ka, agpaay ti amin aparswa, panakaadipen, amin nakita, ited mo ti ilim, ti waya-waya, ti ayat ti Diyos, ti ayat ti Diyos, intay rambakan, intay rambakan. Grasya na asabu, pagraramanan, taisu ti biyag, amin agapwanan, rigat ken namay, Diyos pagkamangan, rigat ken namay, Diyos pagkamangan. Thank you, Lord, for this day. Thank you for this wonderful day. Thank you for the gift of life. Amen. Amen. Ayan. So, hello, kaya amin nga sang padang may manandano na dito yung programa tayo na puluwan. Rayaw ni Ilocano. So, isa na naman pong mapagpalang araw sa ating lahat. Ayan, magsasama-sama na naman tayo sa sumagmamano nga oras. Ayan, makadkadwayo man apo iti Rayaw, familia iti Rayaw ni Ilocano. So, makadkadwayo apo ito unig iti tangata ang nag-iisang prinsesa ng Rayaw ni Ilocano. Sa bali apo, DJ Klang lamang po. Kan makadkadwayo mo't apo titangata, at may isa nga nakugwapo, iti Rayaw ni Ilocano, isawan sa bali apo, DJ Reventor Lagmay. Alright, kasamat nga apong syakmet kaya makatakta ko na makadkadwamat lang apo iti uneg, iti na talumat lang apo nga oras, ngayon tayo panagdadangga ita, panagririnayaw. Yes. Marvin Agne po lamang apo, yes. Ayan. Ang yung dakilang Pinduters. Yes. Ayan, so kakabsat, ayan, binabati namin kayo ng magandang oras, ano man pong mga ginagawa natin, nasaan man po tayo ngayon, ayan, magandang oras po sa ating lahat. So, dawati ka rin kakabsat, kay sharing dito nga programa tayo, tap na doon tayo pa nga agkakadwa, agdadanggay ken agrarayaw, ita. Nga kaorasan. Yes. So, kakabsat, sa mga nandito na po, ayan, sa ating 330, sa mga hindi pa po nakapag-share, i-share nyo na po sa mga grupo ninyo, sa mga JC ninyo, sa mga friends ninyo. Ayan, tapos doon tayo pa nga agkakadwa. Ita, nga malem. Pwede rin po kayong mag-mention. And now, ayan, sineselebrate natin ang ating 100 subscribers sa YouTube channel ng Rayaw ni Ilocano. Talagang napakapalang araw nito kasi ayan, ang laki na namang blessings ang binigay ng Panginoon sa atin. Kasi nga, naabot na naman natin ang
100,000 subscribers. Yes. Ayan, silver play button na ba? Yes. Yes daw. Ayan, ito yung mga pinapangarap din ng mga YouTubers, no? Yung makakuha rin ng Silver play button. Yes. Sana, Ayun. pag meron na yon, makikita na po natin dito sa likod natin. Dito Ilalagay na natin natin- yung frame. Yes. Dito na natin ipindupindot ganon. Yes. Ay, hindi na pependot yun. Di ba sabi mo silver plate button? One. Di ba button is Diyos the ko. pindoted? Oo, Aha. oo. Well, Diyos ko. Pagbigyan mo da, kasya nga talaga da, dengan nagdegos. Ay, Ayan, so napakasayang araw po para sa ating lahat. Siyempre, hindi naman po magiging ganun ka-successful. Hindi namin maaabot yung 100,000 subscribers. Kung di dahil po sa mga suporta ninyo, sa pagmamahal ninyo at pagtitiwala ninyo sa mga talento namin na sinishare namin sa inyo. So, Yes. ang una naming pasasalamatan, syempre, ang ating Panginoon. And syempre, kayong mga sumusuporta at nagtitiwala sa amin. Maraming salamat po sa inyo Yes. lahat. Okay, so, kakabsat kan karayaw. Ayan, kahit kadagitawin nga agasangay tangal daw, binabati rin namin kayo. Happy birthday. Sa lahat ng mga celebration ngayon, happy celebration sa inyong lahat. Yes. Ayan, hindi ko na po isa-isahin kung ano man pang mga sinaselebrate natin. Aha. Happy celebration po sa ating may mga sinaselebrate ngayong araw. Yes. And syempre, para na rin sa amin, happy celebration. Mm. Kahit syempre, ayan, hindi magiging successful din ang ating show natin kung wala ang dagiti sumaganad. Yes. Ayan, dagiti, sharers natin. Ayan, maraming salamat po sa mga sharers natin, solid supporters natin from the very start, from the very beginning ng Rayaw. And syempre, sa mga new followers natin, welcome po sa Rayaw ni Ilocano. Kan Yeah. kasama na kita niya ay Barbaro, apong subscriber, iti Rayaw ni Ilocano. Yes. Thank you so much. Yan, kada kayo. Yes. Maraming salamat sa suporta. Kaya kasama din, syempre, kadaging Yes. tumultulong or sumusuporta sa atin, sa mga generous Sponsors natin. Maraming salamat po, kas kada Ma'am Cathy Chu of Saudi Arabia, kada Ma'am Jo Ramos. from Switzerland. Tita Remy Mauricio. Yes, from Switzerland. Kini Ma'am Dina Duminsil. Yes, from Switzerland. Ayan, Ma'am Ruth Clemente. From Honolulu, Hawaii. Kini Sir Ray Dancel. Yes, from Hawaii. Yes, kay Sir Arnold Balbin Fernandez. Yes, from San Jose, California, USA. Yan kadwana pa ni Sir Dominic Fernandez. Yan, nga manipudpud lang po dito na depar na po sa San Jose, California, USA. Yes, kay Sir Chrysler Gadja. Yes, from LA. Kini Sir Jonathan Rapacon. Yes, from Italy. Ayan, Yes. katuwanad ni Sir Benny. Rafal. Yes. Alright. Kini suda mo tayo kini Ma'am Lainey Acosta. Yes, from UK, London. Sir Paulo Matel. Yes, from LA. LA, California, USA. Yes. Kini Ma'am Mindala Seste Alindayo. Yes, from Singapore. Ayan, kaya Ate Jacqueline Ducusi. Yes, from Singapore. Uncle MG. From New Jersey. Yung Ayan, syempre maraming salamat din sa sponsor ng ating wireless microphone na ating ginagamit awan sa bali dagiti Damayan Malaysia Chapter. original. Yes. And syempre, ay yung ating napakabagong keyboard Yes. na hindi pa nagagamit hanggang ngayon. Isa barbaro pa lang. Oo. Ayan, napakabagong keyboard natin ng Yes. PSRS 775. Maraming salamat sa mga sponsors natin. Sila Tita Jo Ramos Tita Dina Duminsil. and Tita Remy. Mauricio. And syempre, ayan, maraming salamat din sa grupo ng Friends Forever Straight from the Heart Foundation. Headed by, Mami Rosin Alibuyog and Ma'am Judith Ramos. Siyempre. ayan. Thank you din sa Switzerland. Fanatics. Nakarami talaga Yes. Switzerland Fanatics, no? Ah, Ayan, ah. maraming salamat din sa laging pagpapahiram at napakabait na Raon Electronics and Merchandise. Nakukuha kinimat matunan ni Mr. Christopher Aquino. Iti Raon Electronics and Merchandise. Kata nagadan aglaklako da apo iti nay di kalidad nga speakers, amplifiers ken na dumaduma pa. So dagiti nay kaya na po iti mapan na gumatang wala na ag-upgrade apo ti amplifiers, speakers, mixers wala na at anya pa apo nga dati pa kay na igan na apo ti musika. Papantay na po sumadya iti Raon Electronics and Merchandise. Sa iti tayo po nga masarakan dagiti nay kali gamantay apo nga gamit pang service, pang tugtog wala na pang jamming tayo apo ti bagbagi tayo. gamit sa Yes. musika. Yes. May panggap iti. Musika. Musika. Ayan, so Manong Ray, din na tayo masarakan iti Raon Electronics.
Iti raon elektronika kabsat ket masarakan nyo lang iti. Along the National Highway Cauayan City, Isabela, batog lang nga po ti Shell Gasoline Station. Yes. Isungan niya pa apo tururan nyo. Intayon, raon electronic ken merchandise. Yes. Nasadyay, masarakan nyo apo di kalidad ken nalaka. Yes. Nga latagila po da. Isungan niya pa yung dapat tiruran tayo kakabsat. Mapantay na po J. Raun Electronics and Merchandise. Dahil sa Raun Electronics and Merchandise, Sigurado panalo ka! Okay, so maraming salamat din sa grupo na hindi tayo iniwan simula noong umpisa. Yan ang grupo ng Damayan Filipino Association Incorporated. Yes. Iti Damayan Filipino Association Incorporated kakabsat ket. may sa po nga life plan nga mabalinta po kamangan asat gana pakimembroan ng nangruna dagitay na agnana ay dapo dita na balasi taaw nga kayat naman dapo ti agplano iti panagbiag na. Iso nga no kadyo apo ti sigurado kena talaga dapo nga life plan mapantay na po pakimembroan apo dati na Damayan Filipino Association. Kaya lang nga DJ Klang, DJ Ray iti mabalin niya ag-membro iti data nga Damayan Filipino Association. Yes, so mabalin mabalin mat tayo. nga uri dagiti taga dito Pilipinas. Sa di naman na po ngayon tayo dito Pilipinas. Welcome po tayo sa Damayan Filipino Association Incorporated. Wow. Para hindi ka na yun ng impormasyon, kontakin tayo lang ni Tita Jo Jo Ramos. Yes. Ayan. Hello sa ating Magic 5 directors. So, Aha. sa bali Tita Jo Ramos. Yes. Tita Dina Dumingsil. Yes. Mami Gina Ibonya Yip. Press Lilia ay Directress Lilia Aquino. Yes. Directress Rebing Corpus Ricardo. Aha. Ayan. So, once again, hello sa inyong Magic 5 directors. Yes. Ayan. Sa mga nagsasabi po, bakit blurry? Yung signal po natin. Ay, Mahina. magbawas tayo ng magbawas tayo ng wifi. Yes. Magbabawas tayo ng wifi. Ayan, mahina po kasi ang signal kaya nagbo-blurred po yung labas sa atin. Ibig sabihin, mahina yung signal. Okay, kakamsat. So, di pa nagtuloy yung programa, ihanda na po natin ating mga speakers. Yes. Ihanda na natin ang mga tenga natin, ang mga headset natin. Ang mga Bluetooth ninyo. Yes. Tarugyan na tayo ang agparagsak, agparayaw. Yes. Malipot pa ilang kadagiti sunat pang lukat bilang musikal. Dito palang programa nga na baulwan. Rayaw ni Ilocano. I-share yan, kakabsat. Siyak to di agayat, pilyek to tay napintas, pilyek to datay balkat, ay nalaing nga umanak. Isuntot senyorita, biyak nan to tay kasla dunya, amin nga oras ko ket kukwana, pagserbyan nak agluto aglaba. Ipaay konto amin adongok, ayaten nak to di napalalo. Oray kaslak pro ba kabalyo, imbaglasak sa plita klatigo. No dito pa'y lamang rik na, gel-gelek to pa'y tibilbil na. Akas lang to mantay gel-gel, lukot ni maladaga. No de kanto adua bilang ti agkagasat. Namnama biyak ko di kanto pulo sa grigat, kanya. Di kanto lumdang wen wag lading ito'y ganda. Tanap tuan la ilo to'y sinangal tangayat. Rayaw. Ni Ilocano. No datantuwa-duwa bilang ti at kagasat. Namnamaang diyak ko di kanto pulo sa grigat, kanya. Di kanto lumdang wen no aglading ito'y kena. Tanap man la ilo to'y sinangal tangayat. No siyak to te agayat, pilyek to tay napintas, pilyek to datay balkat, ay nalaing nga umanak. Isuntot senyorita, biyak nan to tay kasla dunya, amin nga oras ko ket kukwana, pagserbyan nak agluto aglaba.
Ipaay konto amin adungok, ayatan nakto tinapalalo. Oray kaslak pro pa kabalyo, imbagla sapsaplita klatigo. Tekno dinto pa'y lamang rit na, gilgilit to pa'y tibibil na. Agas lang to mantay ag gel-gel, lupot ti maladaga. Agas lang to mantay ag gel-gel, lupot ti maladaga. Okay, another Ilocano song sa lahat ng napualuan. Uy, karayo. Uy, karayo, nga inang kanlay di. Lagi ko un-unoy ko adi ka aklone. Daing pagaro mun sa abaring pare. Ulput alilaw, manakirurame. Na iru kariken sa pataawon patse. Nais ni ka na panagun-unoy ko, di ka pa'y dengge. Amin na panagutikot ko, di ka pa'y laing ise. Ang panangidadanis panangirurume. Aliya gusto adengge. Ang pagkabukayang tayta kaasin palawage. Tapno ayat mo pasudliye. Yan ang piyaga asitatalingalye. Alright. Rayaw ni Ilocano. Adengge ang pagkapukayan dayta kaasin palawagin tapno ayat mo pasubliye ken agpiaga asitatalingenye na irut a tariken sa patakawan patyan nayas na kana panagun unoy ko di ka pa'y dengge. Amin na panagutikot ko, di ka pa'y laisen. Ang panangidadalas panangirurume. Na irut a karikyan sa patakawan patyan. Nayas ni ka na panagun-unoy ko, di ka pa'y dengge. Amin na panagutikot ko, di ka pa'y laisen. Ang panangidadalas panangirurume. Panangidadanes, panangirurume. Alright, another Ilocano song. Yes! Sirsir mata. Sirsir. Di kantua maribata, usok ikinayawam. Uray no kaanuman, sa dino man na dumanona. Adun na babalasang, tinak na sarakan. Yan awan pa'y di nakitak, akas ken ka tikinapinta. Raya. Ni Ilocano. Isem mo di na kaayayo, adae ganday takalid mo. Ang lalo nu'y paludid mo, tama-tama kas bitwen ko. Ilaing idaw dawat ko, paring nuwag sarakan to. Oray laeng nu dakulap mo, tinak malamano. Tunggal pa nagmaymaysak, adda ka na sirsir mata. Rugak meten dagara paap, akas tayad da kantudenak. Di ka kumana palubusan, sakit latantay panawam. Uray to manena subliyam, dirag sa kuwa na tunday.
Ilocano. Isan mo di nakaayayo, adae ganday takalid mo, aglalo nui paludit mo, tama-tama kas bitwen ko, ilaing hidaw dawat ko, paring nuwag saratan to, uray laing nudakulap mo, tinak malamano. Tunggal panag may sak, ada ka na sirsir matat, rugyak meten tiagara paap, atas tayo takan tudenak, di ka kumana palubusan, siyak metlatan tay panawam, uray tumane na sugliam, dirag sa kuwa na tunday. Di kan tuwa malibatan, pusok ikinayawam, uray no kaanuman, sa dinuman na dumanunam, adun na babalasang tinak na sarakan, awan pa'y tinakitak, akas kan katikin na pintas. Awan pa'y tinakitak, akas kan katikin na pintas. Ray out! Ilocano. Okay, kakabsat, nagita po nagiti sa miwang panglukat bilang musikal. Ang apisag sagot mi pa lang para kanya amin nga. Sangapada. O ayan, umay manindanunin ti programa nga Ray out ni Ilocano. So, kakabsat, ken kagayam. Ayan, once again, binabati namin kayo ng magandang oras sa ating lahat. Ayan, maraming salamat kay Father. Kay Father Kaloy of Father, Tumawini. Yes. Yan, sa opening prayer kanina, hindi na siya nakapaalam. Ayan, umalis na siya. Ayan. Thank you so much, Father Kaloy, sa opening prayer. Okay, so yan, makakasama din natin mamaya. Yan si Mr. Kinney Rogers. Mamaya. Kinni, Yan. hanga Kenny. Yes. Guest natin mamaya si Mr. Kenny Rogers, yan. Apo, nagpudot mitatan. Kenny Aguilar. Apo, Josh ko. Rekla. Ayan. Summer na talaga. Summer na dito ngayon. Sobrang Yes, init. sobrang init na, mga karayaw. Yes. Tayon. Tayo dyan may bayan. Tayo di Yes. kosen. Okay, so bago ti amin kakabsat yan, rogyanan din na agi present, agi Yes. shout out. Dahil rogyanak meten ti agi mention, agi shout out kadagiti adantoy nita. Yes. Abang ni Facebook ita. Yes. Na oras. Yes. Ayan. Hello kay Crimson Layaran tayo. Kay Dale and Debbie Graywacheski. Yes. Hello, Melay Gordo, Marcelina Remular, Rebula Ranches, Aha. Hazel de la Cruz, kay Ma'am Florinda Yes. Bulawit Soriano, Carol Aguda Segundo, Melay Gordo, kay Tita Jo Ramos, Yes. hello Tita Jo, Tita Dina Dumisil, Tita Remy Mauricio, Ani Cabaldo, Ma'am Carrie Chua, Yes, hello, Ma'am Cathy Chuba. yan, kay Ian Yes. C, Yes. kay David Solomon. Hello, Yes, Sir hello, David Sir David. Solomon. Happy watching. Ayan, hello, Sir Rani Rivera, Nemesio Yes. Batara, Jocelyn Pamitan, Maginola Joy Lovely Marie, Bong Braceros Miranda, Aha. Melissa Aslor Pre, Yes. Crimson Layaran tayo, kaya Marcelina Remular Rebula Ranches, kaya Alex Bersabe, Wakarani Flores, Lilian Ilagan, Baltazar Mamarado, J.R. Binarao, Yes. Danilo Bangsoy, Max Yes. Neil, Jocel Legaspi. Dandan ni Bansyong Bangsyait. Hoy, Binasoy ko na na. Ay, Siyang gade. kumanaw ka ta. Kabagyak data. Wait, agtal na ka man ito. Data di 5th degree casing ko. word. Dagkan, sige ka. Na. 5th degree. Wala pa 7. Oh, 8 degree ka kasing sen. Sige. Oh. Wala Sige. ka. Umana Data ka met rin, Lola. ni Benidorm, Ah. 12 degree Celsius. Okay, at dapat sincere na. Oo, Celsius. Ayan. Sige, tuloy mo, apo ko. Tuloy mo man, tagbasa. Ayan, maraming salamat sa 75 stars, Freddy Arshaga. Yes.
Sa 100 stars, Grace Balisto Palbusa. Yes. Sa 45 stars, sa Lorna Cocal. Aha. Kaya sa 54 stars, Marilu Duldulaw. Yes. Ayan, ito pala yung mga star senders natin. Ayan. kanina. Ay, surat da. Yan, Kevin Kawili, maraming salamat sa 45 star. Dory Amboni, 45 stars. Nelia Famini, 45 stars. Ruiz Arnel Mapalo, 45 stars. Aha. Rickson Talawela Sam, 45 stars. Yes. Kay Sir Arnold Balvin Fernandez, 100 stars. Yes. Freddy Arsiaga, 75 stars. Yes. Grace Balisto Palbusa, 100 stars. Yes. Lorna Concal, 45 stars. Yes. Marilu Duldulaw, 54 stars. Wow, nagado. Yes, kaya Ma'am Candy Chua. Yes. 100 plus 50 stars. Yes. Maginola Joy Lovely Marie, 50 stars. Aha. Sir Dominic Fernandez, 149 stars. Yan. Thank you so much, Sir Dominic. And kay Ma'am Emma Rasay, 100 stars. Stars, Yan, maraming yes. salamat po sa mga star senders natin at sa mga magsisend pa po. Maraming salamat. Yes. May pa-free ngayon si Facebook na 45 stars. Ay, Yan, magmaman. pwede mong i-send yung 45 stars. Mm-mm. Kahit ako dito sa account ko. Kasday? May pa-free siyang 45 stars na pwede mong i-send. Wow. Ayan. At syempre, Karayaw, ayan, magandang balita sa inyong lahat. Aha. Syempre, mostly na lang po siguro, magiging pili na lang po kasi magkakalayo tayong iba. Yes. Yan, marami pong malalayo dito. Yes. Ang Rayaw po is magbibigay po ng giveaway na Ano yun? t-shirt. T-shirt. Ay, t-shirt. Wow! Ay, kandak mo na. Awan daw manay king kalolo. Pumataw ka sa barsong. At danto iti daging ka, supot ka arena. Maday. Mabalin ka niya. Nangre. Ay, ay. Ayan, mag-giveaway po ang Family Rayaw ni Ilocano coming from our generous sponsor. Dumawa Yan, na. hindi pa po siya nagpapamention. Ano na And po na? advance thank you na rin para sa kanya. Thank Nick you, pa. Apoko. Damdamay bagap. Thank you, Apoko, kunak. Ayan, sabi niya, magpapag-giveaway tayo ng t-shirt for viewers only. Sabi niya. Ayan, sa mga Wow. viewers only. So, tatapay lang kakabsat. Ayan, mag-message na kayo, mag-comment na kayo ng certified. Ayan, thank you so much, Father Kaloy. Ayan, baka Ay, gusto thank you, mo po muna. Father. Ayan, pumano na yung Father. ah. Ayan, so, sa mga, mag-comment po yung mga malalapit lang dito. Siguro mostly yung dito lang din malapit sa atin. Ayan, mag-comment kayo. Magkakaroon na lang po tayo ng selection. Ayan, ipapasulat na lang natin mamaya. Ay, pasurat kung tinagang ko. Ang kaman nakatagtagar talolo ban siyong. Sige, sigan, Barsaw. Kasi nung din, nagpampansyadan niya Sige, lagdan. God. Sige, sikalatan. Te. Tagi padawat. Ha? Padawat mo dadakwam. Tata, brief mo nga, bot. Ibalbalak, ibilag nakmaning kasinsain. Oh, so, magkakaroon tayo ng selection. Ang magiging laman siguro ng t-shirt natin is certified. Karayaw. Kita, daka man din tan kung Siyempre, karayaw, itulong ko man may tulong ko Ayan, Ken. Magkakaroon tayo ng selection, Karayaw. Yan, siguro celebration na rin ito ng 100 subscribers natin. Ay, nagimasan. Oo, so, Kasali kami dito, 100 subscribers. galak ka mabaot dito, nagimos ka palapalit, tigiwat na ito, galak ka. Sakpay siya man, kasali na dyan. Well, ikang ka timidjom. Ay, God. Sumanding ka. Ha. Sige, pati ka pa sumanding ka. Thank you, kasi Palapalit. Dumaya mo dong. Ikang ka. Agyaman ako, tatapay Oh, lang. sige, ikang ka, di kulay rainbow. Apay, kwak. Ay, made. Ayan, mag-hashtag, anong tawag dito? Hashtag certified Karayaw. Please pakilagay po yung kwan ninyo, location ninyo, and magkakaroon tayo ng selection mamaya. Taga Dumaguete. Ayan, ililista na lang po ni Directress. Pasensya na po sa mga taga outside the Isabela. Yes. Kasi mahirap po yung shipping ng t-shirts. Yung mga malalapit lang po talaga kasi ganito pa yung panahon. Yes. No, kaya siya nga mga aladagat taga-outside. Pumanaw! Denggam, tadati sa disco. Oh, sige ka raw. Denggam. Dagite abid fan niya kaya't naman dita na kasla kumadita Bagyo 7. Oh. Dagite taga Visayas. No kaya't damuta po ti makaala. Oh. Tikas jay. Oh. Ipadala na di pagpadala. Mabalin mitlat tanong Siyang kwa. kaday. Mabalin ka sen no iyawat tata kanya datikwan.
Jete shirt ngem kukuha dati pamasyahis Shipping na. Well, siyang Pwede rin sa mga gusto pong Okay, magamit. adan Pero na sa kanya po yung mga contribution order natin, if in case. Duwan. Umpisahan po muna natin yung giveaway natin para sa 100 subscribers natin. Yes. So magkakaroon tayo ng selection. Ayan, i-comment lang natin #certified Garayao from. And magsaselect po kami ng bibigyan namin ng mga giveaways, t-shirt. Yes. And syempre yung nag-request po ng sticker, sige, pwede po bibigyan namin. Well, yung mga yes. riders natin dyan. Yes. Ay, Na ada riders tayo ng ikantay t-shirt. Oh, mayroon kasi humihingi ng riders ng stickers ng Garayao ni Ilocano. Sige man, tagparami tayo Oo, ng sticker. magpapagawa po kami. Mag-request sila ng certified Garayao sticker. So, bibigyan namin kayo ng sticker. Yes. Ayan, dagita po ayan, yan na lang po yung parang pasasalamat namin Oo. sa inyo. And syempre, wala rin po itong wala yung ating sponsor. Dandanik yung baganagan. Ay. Ayan, mawala din to kung wala yung ating sponsor. So, maraming salamat sa ating sponsor. Okay, so, Yes. mag-comment na lang po kayo. Ulit, #certified Garayao. Isusulat ni Directress yung pangalan. Selection po sa mga malalapit lang po muna. And tignan po natin soon, very soon, kasi malapit na rin ang ating anniversary para po sa mga ibang lugar. Barbarin ko namno, dantuan nag-sponsorin kita dati pang t-shirt ulit. Oo. Yun. Tayo sunto titid memet ka dagitay na naganan. Dagitay na ikat na pa'y apo ti t-shirt. Dagitay na ikat na ti agkaroon met ti t-shirt nga certified Garayao. Yan. Ulitik, ang i-comment po natin, Yes. certified, Garayao. #certified Garayao Yes. from, para ma-select po namin yung mga bibigyan natin. Kunyari, Yes. #certified Garayao from Dumaguete. Cauayan City, Isabela. Hoy, sumarting ka talaga. Ayan dan. Mga lakaman ti pang ortalola ba siyang? Oh, sige. Kamalmalwam man lang kita titdog nga bibigyan. Dada, sampol ko nga rin, tanod, damang may tulong kong talo natin Ayan, ko pa. hindi po may bibilang yung walang from kasi hindi po namin alam kung taga saan yung bibigyan natin. So, kailangan po nating ilagay yung from, #certified Garayao, ulitin ko, #certified Garayao from. Oh, Yan, so so dagitay na yung kasla ko madagitay na apo taga Cauayan. Oh, #certified Garayao from kunana. Oo. Ayan. So, maraming Ate ko namin nga tatekin DJ Klangin. No kahit yung apo kit talaga nga kahit yung nga makaalam iti t-shirt, yes. mabalin nyo apo nga ipadala kad Yes, yung shipping fee sa inyo Yes, na lang sa po. inyo. Oo, yung t-shirt sa amin na lang Oo, po. di ba? Oo. Oh, Ayan, okay. Sa mga stickers po ng mga riders, Yes. yan, ipapagawa pa lang namin para mabigyan namin kayo. Okay, so once again, ulitik ka niya yung kakabsat sa mga nandito ngayong oras. Yes. Mag-hashtag kayo, certified Garayao from, para maibilang or makita, ma-select yung Yes. mga malalapit lang dito sa amin. No taga Cauayan kay lang apo or taga dito lang asdig lang halimbawa hanggang anya ti kwa tayo, ti pagpatinggan tayo. Basta DJ yung lang. malapit lang po kasi hindi po natin maipangako kasi hindi po pa naman yung panahon. Ngayon no, taga dita kayo na outside Isabela, kahit yung apo nga makaala iti t-shirt, Oo. gila shipping lang nga din ti apo ti bayadan nyo. Oo. Yung t-shirt, Magpa-ship libre. na lang. Oo. Yes. Ikaw na lang natin. I-CCOD na lang natin sa LBC. Yes. Okay, kakabsat. So, ayan, habang nagko-comment kayo, #certified Garayao kayo from. Yes. Yan, nagsaselect po ang ating directress. Yes. Okay, so ano yung ating first requested song? Aray ko. Kantaan taman, takas laman panang kantan eh. Sige. Okay, ayan. Yung ating first requested song sa natin na Polo 1. Rest your love and Count on, on you. Okay. So, Wow. kakabsat, padaanan nyo po, dagiti messages kanyayo. Or ipopost namin siguro sa Facebook lahat ng mga naselect namin na names. And mag-comment na lang po kayo doon. Okay, thank you. At kantata, kapag thank you ka. Game. Okay, pa may mga tapo kini DJ lang data na kanta ka na pauluan Rest your love on me. Karik kalkalikagom ya po. Yan. Yes. Maybe you don't know me any more than I know you. And I wouldn't blame you if you walked away. I've been watching you all evening without teardrops in your eyes.
and it touches me much more than I can say. You know, I hate to think that someone could have loved you more than me. And ever since I was in, I'll be right by your side. Lay your troubles on my shoulders, put your worries in my pocket. Press your love on me a while. Lay your troubles on my shoulders, put your worries in my pocket. Press your love on me a while. Saw you in the corner, and the moment I walked in, saw your lonely face across the room. No, I won't forget it, and the way it might have been. Why did you have to leave me so soon? You know, I hate to think that someone could have loved you more than me. And at times like this, I'll be right by your side. Lay your troubles on my shoulders, put your worries in my pocket. Rest your love on me while Lay your troubles on my shoulders, put your worries in my pocket. rest your love on me while. How long must I wait for the last rain to be here and the last chance to go home? Just to think that I was born so soon. How long, honey, with the loving don't come? I was there when you left me, Just didn't know how to begin. oh, Lay your troubles on my shoulders, put your worries in my pocket. rest your love on me while. Lay your troubles on my shoulders, put your worries in my pocket. Rest your love on me while. Okay, another requested song. Sunod ang napuluan. Count on you. When I sing like the world's gone mad, and I need you so bad, but I don't know where you are. I cry these tears on our own. We've been so far, and it's warm at the moon, and we've counted a million stars. My love, still true. Friends have come and gone, some have left me alone, but I've stared off these words before, and they leave me blue. All alone in my heart I know, and there's one thing in my life that still is true.
I can count on you. Count on you to be there. No questions in the air. No asking why or where. No looking back. Count on you every time to ease my worried mind. And you brought over me, important to me, my miracle find. If I have to choose one place to spend the rest of my days, anywhere would do, long as it's close to you. Whoa, whoa. Di Ilocano. Count on you to be there. No questions in the air. No asking why or where. No looking back. Count on you every time to ease my worried mind. And you brought over me, important to me, my miracle find. Now, oh now, I'll travel so far, but I ride back where you are. Just me and you. Now and forevermore, as the years go by, and beginning to see that I can count on you. Yes, ito man na po ang sunatakit isang sagot kumanda na kumpare kita ang birthday. Yes. Pare JP Parika. Happy birthday, Pare Koy! Yan, happy birthday ko yung JP! Yes! Love that played these games on me so long. I started to believe I'd never find anyone without a try to convince me to give in. Said you can win, but one day the sun it came in shining through. The rain had stopped and the skies were blue. And no other revelation to see some
someone was saying I love you to me. Oh, one in a million chance of a lifetime, and life show confession and send to me as a rock of love only you. I want in a million you. I was a lonely man with empty arms to fill. Then I found a piece of happiness to call my own. And life is worth living again. For to love you to me is to live. Oh, one in a million chance of a lifetime, and life show confession and send to me as a rock of love only you. I want in a million you. Life show confession and send to me as a rock of love only you. One in a million you. A one in a million you. Ni Ilocano. Okay, kakabsat. So, dagiti po, dagiti first requested song with matching pa-bonus para Yes. sa ating birthday celebrant. Yes. Si Kuya JP Yes. Parika. JP Boy Parika. Ayan, watching, ayan, nagibasa na ako ng kadagiti greetings. Aha. Magbabasa ako ng 5 greetings, then Santo Ajay request. Yes. Watching from Colungwan, Santa Tomas Isabela, Rensthon Talawe, Lasam. Ayan. Yes. Shout out man idol, Korea family. Ayan, Aris, Korea. Yes. Naibag nga aldaw karayaw, lovely Beta Ramos, Ballesteros. Yes. Ayan, hello din kay Uncle Frankie na nanonood ngayong oras. Yes. Hello, Uncle Frankie. Hello, Sir Frankie. Yes. Ayan, happy 100K subscribers karayaw. I'm so proud to all of you. God bless and more subscribers pa. I'm Solid Karayaw watching from Kuwait. Aha. Ma'am Florida Bulawit. Yes. Soriano. Yes. Ayan. Morning, Madam Mindala si Celine Dayo. Enjoy watching coming from Ate Gigi. Yes. God bless everyone. Grace Balisto Palipusa. Ayan, Aha. last, ayan, isa pa. Naibagal daw pa request po. Sing-sing ni Ayat. God bless po. Marcelo Rodrigo Sagun Jr. Ano yung next requested song? Yan. Okay, so, dati ko na po dati na next request sa nga po nga kanta nga na po uluan. Day di sing-sing ni Ayat. Ngayon nakman nyo na po irok nuy kada kayo. So, dinggan nyo matapo ti rendition ko dito na kanta. Ano na? Dapat rendition mo. Rendition? Ariglok. Ayan. Panangariglok man. Hang ko talaga kanta na po kumang gapungarod takid daw ti kaadwan. Yes. Yes. Puro siya kang kumilang kakantahin kami Tadi na ngayon na po kankantahin na po ni DJ Klang DJ Sing Sing. Tornilyo ni Ayat ti kanta na data oy. Aray ko. Ay, tornilyo. Kahit na tornilyo ni Ayat. Ada Sing Sing dada mo tornilyo hang ka di DJ Klang. Ada. Manlatan.
Okay, yan. Isagot tayo natin next requested song. So, natang na Polo 1. Tornilyo ni Ayat. Sing-sing. Ay, sing-sing na Ayat. Ni Ayan. Ayan. Dito bilang programa nga na Polo 1. Rayaw ni Ilocano. Daydi sing-sing ni Aya nga indatun ko biyag ko isut salda pamanik ni anapud no ayat ko ket na kari kami adi kantun manglipat asisyak tulae tiin ka ay ayaten apay biyag ko analipat ang di karim kaliyak ay nagulpit kan ayan tain nagpinaybayan siyam niyayatan Lalaing ang lola, oh. nagbanag amin kalim La ay, laglam mo YouTube. nagsiyain ragsakot nakiltay Oy, alanganan ta preno. Sige. naim im baklang aroden Nang bakla. mauyo syenkoy biyak ko Oy, dadak siyang gasyat ni ayat kaslatak yang dak may toran regal denggim ala legaya se maode ada watku Nalalay pagkam do siya kakasensya. dai de dokumento te. tiba ka soblem kay aking kokwan Ala, nangyay pa, apay ka man. tinakaw na Nakaw. apay biyag ko analipat am di karim kaniyak ay Nagolpe ni Bato. ayat bilinto Oy, dahil nagbenay Dadya. Sige, tuloy. siyam it ni ayat oy, alanganay. nagbanag amin aliday ay nagsyaim Ay nagsiyain. nagamgas nagpanaas Oy, apay ajay. Nasa siya, dakat na kidyan. rayaw ni Ilocano Nasa siya. anak Day, di ko na. Go, tiro. tera Day, di, sing-sing ni Suning. Suning, pwede ko ba ito Suning? linoko mo na kwan kapoko mga syuningan Day, di, sing-sing ni ni Suning. syuning Day, soblem sing-sing ni Suning. Hoy, apay ata. soblem day de sing sing ni syuning Oy, rayaw Nepelo ka daw. ang apilo ka no.
Ilocano. Ilocano. Naglengta ka, Sensei. Naglainta talaga ka, Sensei. Padayawan nyo lang tabagbagyaw. Kahit, Naglain ni dahil Suneng. dyan nga rin po, kantang Request yung sing-sing ni Suneng. Dati apo di kinantada ang Christmas song kata bag Apa Christmas song? anya nga Sing-sing ni Suneng. ay sing-sing ni Suneng. Oo. Ayan, maraming salamat sa Regsandang Stars. Arlene Viloria, 45 stars. Yes. Kaya Maximo Apostol, sending 200 stars. Yes. Pa-request nga after all Orban na tiran. Wow. Sabi niya. 200 stars. Wow. Yan. Maraming salamat sa 50 stars, Ariel Ballesteros. Yes. Yan ka. 75 stars, Lydia Sopena. Aha. Rachel Maurera, 45 stars. Yes. Ken Kastamit and kini Sir Arnel Balbing Fernandez, 100 stars. Stars. Aha. Ayan, so, ay bantayon, kuya. Najigas tayo maninita. Yan, sige man. Yes. Yan, dahil nakakut-kutong nga nakamat-macho. Man. Dati pa lang pinakamacho nga nakita. Man, awan pa buksi na data. Man. Nakamat-macho launay nga kuya tayo. Mm-mm. Ayan, ay bantay na apawan sa bali. Bade! Bade! Ay, Gumaro. ayab yun. Anong road? May ka man tayo bade. Tagtong-tong kay man ni Berentor. Sige man, sige Yawat mo man. man data bade kini Berentor. Tagtong-tong kay man to duwa. Sige man. Yawat mo data. Dadato. Data kamutin. Kamimit nga duwa nga rod. Ay, kasi sintir kyaw. Wala ka man. Ay, Ninanga kumay, nang manilungan, inuna, alamin na, nang nungaw lang, tumulong, Sino? ni Manny, Bade! wow, Anda ka. Palin nga man hindi nakakaw. Nagtagagay mo, Nok. Kumusta ka, Nok? ay, nunungan, ninungan, ano yun, Na, pinaglaban na kang basangan. ano mo, ano na, paano mo, mungunan, manimay, mangnang wala na, Ha? nang Kasyan. nangon, ni Malimindan, dahil maninamoy, nanging, wala na, Anak ka nakagorda na. mm, Ay, nene mo, tanak ka. mo, Gano'n, nagpensyon datan. yun, no, Oh, nagpensyonan. Alamin ni na ano na nang mani mangnang wala na ang ima maung ang nano ang ungan ang waning manin nang ang bunan ni menno nang ano mang mga na Oston. Ang kumawawatan na. Awantin na siya rin, awatan dahil yung baga mo. Baba mo ta. Siyaktaw, timang yarang ang kingwanan. hindi mga no Kang rodyayan, katangang kang tukwartam. ninyo Wan, sige. Sige, yan sige, okay Rodan. pagpaspasensya nyo na po noon nok nakasingit kadalolo pa siyang datay Kapashare na not. Anak ko mo siya. okay di ba nagtultuloy ako di programa dati na po di kong namin nga kini Roger ti Isabela Wan. Awan, buksit na. awan buksit na po isuna Buksit na po po. ni Awan pag yaranan. Awan buksit na, awan pagyanan ti buksit na po. Okay. Anya kanta ma po, Sir Buddy? Kanta ni Freddy Aguilar. Kanta ni Freddy Aguilar. Ate Kano, nasaan ang pangako? Ay, tawanan mong problema. Sige. Sige, bago nga DJ request ni Stako nyo, weno mo na di Stako nyo. O, di unang amji stock ko nyo. Ay, stock ko nyo. Oo, sige. Santo tawanan ng problema. Sige. Ay, sige, mga rod. O, no, kita ka pelag, pani ka pelang ta. Nok. Ay, pastor ka unok no makaringgor ka to. Bye. Wan lolo, pastor mo gitinawa. Ay, pastor ka. Okay, so tingnan na din po dati kanta na po one stuck on you. Ngay sagot man pa lang ni Manong Buddy. Gumaro ken kasama niya ipainan to mo dati na tawanan mo ang iyong problema. Duwa dakin ni Mr. DJ Reventor Lagmay. Nakakanawan to ni DJ Reventor Lagmay. Yes. Okay. Stuck on you, got this feeling that in my soul that I just refuse. I'm on my way. Needed a friend, and the way I feel now is I
I'll be with you to the end. 'Cause I'm on my way by the clearest thing. Stuck on you, beautiful to know. I guess it's time for me to come home. 'Cause I'm on my way. It's hard to see that a woman like you could be around for men like me. 'Cause I'm on my way by the clearest thing. And I know just where I'm going. I bring you in trouble, then I turn them all away. This time without a doubt, we're coming on to stay. Stuck on you, I've got this frame down in my soul that I just can't lose. 'Cause I'm on my way. Needed a friend, and the way I feel now is I'll be with you to the end. 'Cause I'm on my way. I'm the hardest thing. Sari-saring problema Sa ulo mo'y tumutorta. Lahat na halos ng paraan. Sinubok mo, ngunit di umubra. Ba't di ka tumawa? Tumawa ka. Tawanan mo ang iyong problema. Di mo dapat dibdibin. At huwag masyadong isipin. Libangin mo ang iyong sarili. Tawanan mo ang iyong problema. Tumawa ka, bakit hindi? Tawanan mo ang iyong problema. DJ Ray. Ay, tara. Ganyan nga kaibigan. Naglangan ka siya dyan. Tawanan Bakit? nyo ang iyong problema. Mapilaw na kanyang kanya. Huwag niyong isipin ng todo. Baka kayo ay maloko. Tumawa ka, bakit hindi?
Tumawa ka, bakit hindi? Tawanan mo ang iyong problema. Naghahanan. Mayat gayam makapaikat ti problema nga talaga ti katawa. Dapat request na king kakano. Sige man, kasano di lulubarisyon di katawam? Nagano. Sige man, di kiray. Ano? Sa balamit kanya karon dulo. Ano? Ay! Naggana sen. Ay, naman. Wala na. Sa balamit ten. Ay, balit tayo mitin nga ma. Kapag nga takalding men kang kami nito. Ay, na. Ay, na po. Diyos ko. Okay, naman nagtultuling or dapat yung programa tayo. Ayan. Anya dyan may saman nga rin kas kanyaman. Tanuhan ka, tultuloy ti problema. Someone like you, ano. Someone like you, Someone ano. like you, ano. Okay. Ate, Okay. pukpukaw na. Tanuhan ka, tultuloy ti problema. Tawanan mo ang iyong problema. I win niya. Naggana sila, di ba? Okay talaga. Okay. Nag-request ti connection na. At yung mananapot yung may isang request. Ayan, Requested song. Ayan, Request kopya, pa lang ay. po, digiti nag-request. Yes. Kanta nga na pauluhan. Someone like you. By Buddy Gumaro. Okay. Niya pa nga kasi, Matt. Eh. Gana sa'yo. Early this morning, fell out of bed, tried to make it to the door. The wind was high, I didn't hear birds fly. Tried to find a better score. Then you gave up on the other side to ride it up my way. And I knew right away that this could be my day. Someone like you could make me change my way. Someone like you could turn tonight into day. There you were, standing on the crowded street. You looked so good, though the air was bad. Walking to the floor, someone like you could make me change my way. Someone like you turns tonight into day. DJ Marvin.
thank you now for getting me back my feet again. Someone like you could make me change my way. Someone like you deserves tonight and live today. Someone like you to make me change my way. Someone like you turns the night into day. Right now, ILOCANO. Okay. Thank you very much. Kita pa lang po namin kantang na puluan. Ano, Jen? Someone like you. Ayan, ginantapay lang ni Mr. Budi. Maro, yes. Ayan. So, kakabsat, di ba nagtuloy-tuloy ti programa tayo bago po sa ating mga next requested song? Yes. Agbasa nakmanin ka di mabatbating nga greetings. Ayan, Mercy Razote. Happy watching. Pa-request man ka rin, Aujay. I've been away too long. Ayan, Noel de Guzman. Idol DJ Ray Kantaman, Jay, we don't have to say the words. Baltasar Mamarando. People keep on talking. Ayan. Yes. So watching, Mercy Razote, hello DJ Klang, DJ Marvin, DJ Ray, pa-request man, Never Ending Love. Ulitin kakabsat. Ayan, ulitin ko po sa mga nanonood na hindi pa po nakapag-hashtag certified karayaw from yung location nila. Ayan, mag-hashtag certified karayaw na po kayo para mag-select na po kami ng bibigyan namin ng t-shirt. Yes. And soon, ipopost po namin sa ating page lahat po ng mabibigyan. Yes. And sana po sa lahat po na nakapost na name, mag-comment po kayo doon. Yes. Ayan. So, ulitik, mag-comment na po kayo, hashtag certified karayaw from, and mabibigyan, para magsaselect na po kami ng mabibigyan ng T-shirt. Yeah. t-shirt na giveaway. At Yes. sa mga nagre-request po ng, siguro magbigay din tayo ng mga stickers. Dagiti apo, ti motor na. Yes. Nga kahit na may kantis stickers, wala na niya. Ako rin, lalagyan ko yung sasakyan. Yan, apo nagmayatay. Nagmayaten. Ayan nga, dahil ti sticker, ti logo, ti rayaw ni ILOCANO. Apo. Certified karayaw. Apo. Oo. Well, depende na mapili isuna. Nene. Nadali ko dadakan mo ti ag-comment. Depende no mapili. Ha. Hashtag pili. Dapat pilyan na pilyam tinaganta kasi. Awan ata ilisi-lisi. When ka chansyen, amok to ti pili. Dapat. Nga kayo Certified nagpili. kabangshit. Talaga. Awan. Anak ko nung. Certified kabangshit. Kamumuti bagata ka pang seta Kaya na. pili duta mo. Well, Di ka proud. Wanang kabangs ko na nalatan ni katim jesit Amo papapintasin eh. So kay Certified kabangshit. na sa ulitin na. Tsaka nga rin daw. Ayan. So, ulitin ko po, sa mga mabibigyan ng t-shirt is selected lang po para po sa mga malalapit lang po dito. And tignan natin, piliin din natin yung mga mabibigyan natin na malayo. And ipapasiodi na lang natin sa inyo na lang po yung shipping niya. Okay, ayan, Maria Cristina Tagalikod Sembrano. Hi, DJ Klang, hello po. Okay, so, nagtuloy ti programa tayo na ng ating next requested song. Maraming salamat, Sir Dominic, sa 100 stars. Yes. Kay Sir Price Star Gadgets, 100 stars. And sa 50 stars. Yan. Ayan, na natin next requested song. Ikaw. Ang dahilan. Kanda tani may sa nasaan ang pangako. Ano na, dagtaman. Sige. When, kasi si Rick Monta damdama ajay last ajay lunes. Kasday. Ay, When, wen. request ajay lunes. Lunes. When, nang tayo Isang buwang pag-ibig. magkakilala. Sige, tero kasi dyan. Martes. Sige. Nang tayo'y muling Oy. Sige. magkita. Sod-sodam. Merkules. Sige kasi dyan, tero. Nagbili ka ng iyong Pag-ibig. Uwebes.
Ay, inibig din kita. Dajay, tilulayaw nga kwa. Nga. Rapper. Tilumpia. Okay, so ito na po yung requested song. Sunod ang Napolo 1. Ikaw ang dahilan. Yes. And Yes. Nasaan ang pangako? And Dajay, Lones. Yan. Yes. Okay, so ito na po. Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba? Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nababalisa. At pag ika'y katabi, ako'y di mapakali. Walang ibang iniisip kundi ikaw lagi. Sinubukan kong ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon di ko makakayanan, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Paano ko kaya masasabi sa'yo na ikaw ang tinitibok ng puso ko? Ang aking nadarama ay para lang sa'yo. Asahan mong ito, sinta, ay di na maglalaho, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang mahal.
Okay, another request song. Nasaan ang pangako? Kahapon lang tayo'y magkasama at parang bulan ika'y nawala. Sariwa pa sa aking isipan mga sumpa mo at pagsuyo. Nasaan na ang pangakong ako lang ang mahal mo? Nasaan na ang pangakong at bigla kang lumayo? Ngayong ikaw ay may bang minamahal? Hangad kong lagi ang iyong ligaya. Kung ikaw ay kanyang iwan, ako'y palagi naghihintay. Nasaan na ang pangakong di ka magbabago? Nasaan na ang pangako at bigla kang lumayo? Ang puso ko'y nangungulila. Hanggang kailan magdurusa? Nasaan na ang pangakong di ka magbabago? Nasaan na ang pangako at ako'y iniwan mo? Nasaan na ang pangakong ako lang ang mahal mo? Nasaan na ang pangakong at bigla kang lumayo? Nasaan na? Nasaan na? Nasaan na? Okay, another song. So, natin na ball 1. Lunes. Yes. Isang linggong pag-ibig. Yes. Lunes nang tayo'y magkakilala. Lunes. Martes nang tayo'y muling magkita. Miyerkules nagtapat ka ng iyong pag-ibig. Huwebes ay inibig din kita. Biyernes ay puno ng pagmamahal. Mga puso natin ay sadyang nag-aawitan. Sabado tayo biglang nagkatampuhan at pagsapit ng linggo, iliw ako iyong iniwan. O kay bilis ng iyong pagdating, pag-alis mo'y sadyang kay bilis din. Natulog akong ikaw ang kapiling, ngunit wala ka nang ako'y gumising. O kay bilis ng iyong pagdating, pag-alis mo'y sadyang kay bilis din. Ang pagsinta mo na sadyang kay sarap, sa isang iglap lang nawala ring lahat. Rain out ni ILOCANO.
kilala. Alright! Martes nang tayo'y muling magkita. Miyerkules, nagtapat ka ng iyong pag-ibig. Huwebes, ay inibig din kita. Biyernes, ay puno ng pagmamahal. Mga puso natin ay sadyang nag-aawitan. Sabado, tayo biglang nagkatampuhan. At pagsapit ng linggo, diliw ako iyong iniwan. Alright! O kay bilis ng iyong pagdating, pagdalis mo'y sadyang kay bilis din. Natulog akong ikaw ang kapiling, ngunit wala ka nang ako'y gumising. O kay bilis ng iyong pagdating, pagdalis mo'y sadyang kay bilis din. Ang pagsinta po na sadyang ko'y sarap sa isang iglap lang. Nawala ring lahat. Okay na na song. So natin na po naman to love somebody. Aha. There's a lie. Come on. Certain kind of love that never showed up me. I want my love to be, to live with you, live with you. There's some way everybody says to do each and every little thing, but what good does it bring if I ain't got you, ain't got you? Baby, you don't know what it's like. Baby, you don't know what it's like to love somebody, to love somebody the way I love you. Come on! Ooh, and my friend, alright, I see your face again. I know my frame of mind. You ain't got to be so blind, and I'm blind, so very blind. I'm a woman, yes I'm a woman. Don't you see what I am? I live in a breed for you. But what good does it do if I ain't got you? You don't know what it's like. Baby, you don't know what it's like to love somebody, to love somebody the way I love you. You don't know what it's like. Baby, you don't to love somebody, to love somebody the way I love you. All right. Try out. Ni Ilocano. Okay, dagiti po dagiti reggae. Ayan, Yes. reggae songs. Unexpected reggae songs. Yes, na isang sagot mi kanya yung aming singapada. Yes. Okay, tibrag tuloy man yung programa tayo kakabsat uray labing mangon ni CB. Aha. May samay ka makareggae ka na. Taray ko.
Bimangon si Kang. Taray ko na na. Reggae, reggae ko na. Ayan, wow! Wow na wow mga idol. Sabi ni Melay Gordo. Yahoo! Nagragsaklatan ako coming from Ma'am Lilia Misay. Good afternoon, DJ Marvin and DJ Klang. Lorena Yes. Manzano Bantolino. Mhm. Ayan, shout out man DJ Klang nga napintas. Pau. Ti Reolicchio. Family J. Ang Yes. Parikagayan. June Reolicchio. Ayan. Yes. Aje mampay kuma Daniel ni Lola ba siya? Ay, Shaw! Nagkanas. Dajay te idol ko kani kasinsin ko. Sige man. Oray sige, man. la ang Siya kastana. man pagdadaniw. Oray lang kastana nga nakasimsimple nga bakitan. Apay kasda. Ay, Siyempre po naman tapos. Hello, Sir Chrysler Gadget. yes, halawi. Nakasimsimple nga bala siyang. Nagpintas, di pa nagtandanaw na. Dito, ti makatkat. Ay, makata ko na kung mga dumadanew. Apay Sige, man, makatkat sige, man. ka. Makata. Makatkat nga. Oh. No, nagdano data, nakalaplapot, kahit nga salita. Nyamit tadala po. Kahit, Sige, garaw. saan ka de? Requestan nyo pa, nagdano talaga data. Sige, Ay, man. talaga. Sige man. Sige man. Talaga nga idaniw ko. Ano siya? Baka ti idanaw na, kaya di ubeng nga kabasit. Kunana. Siya kontay sumarsaritsit. Kunana. Sumarsaritsit tintablado akaraawat. Ay, madingay timidalya. Ilocano tata. Ay, saanan? Tagalog ti. Ay, taklingkan. Tagalog ti daniw ko tata kasi siya. Amam tikat Kung kuman. papagbigyan mo man ako na idaniw kayo, magdaton ng daniw sa inyo. Oh, sige. ma. Ako'y magdadaniw ng Tagalog na daniw sa inyo. Uy. Adaman te, bagak nga idaniw mo. Ano yon? Yung Tagalog tayo Wan, ngayon. Tagalog. Sige. Titakman te lalaing mo nga kasinsin. Ay, wag mo naman akong masyadong, anong tawag dito? Wag mo akong Babasitin. babasitin kasi siya. Hindi naman kita binabaset. Ano gano'n? Dinadakkel. Yung idaniw mo man, yung kwan, yung posyong sawe. Ay, hindi po siyang sawi. Para siya nanliligaw daw. Anya data? Basta Tagalog, sabi ko sa'yo. Sige nga raw. Gusto mo bang marinig? Hindi. Dandama, magbasa mo na si Clarissa Nang, ng greeting. gusto, pagbasahin mo pa pala siya. Sige, garaw. Sige, panaw. And go, DJ Ray Banatam, nasa ng pangako next, Dalicaria Flores Duque. Yes. Hello po Rayaw ni Ilocano, pa shoutout naman po ang aking mga kababaryo dyan, parte Tigulo, Giti Bramo, Starlock, watching po from London. God bless po, Melanie Paray. DJ Marvin, happy watching Lorena Manzano Bantolito. Yes. Yan. Idol ka ng lahat, Marvin. You're so talented. You're so blessed sa kabila ng iyong kapansanan. Marami kang napapasayang tao. DJ Klang, pakiread please, sabi ni Lorena Manzano Bantolito. Agyaman kami po, agyaman na. Yan, ang galing mo, idol. Teodi Lacas de Santos Arizala. Wow, nice song, Mercy Razote. Naibaga malami rayaw ni Ilocano. Happy blessed Wednesday sa inyo. Stay safe always, mga Yes. idol. God bless us all. Yes. Tunog, comment dang agdaniwak. Sige, agdaniwak. Nga siya ka. Hindi, basyang. Ay, wingayam Wala. yan. Kapay siya Agyaman ka. naklaw na apo ba siyang maparagsak na unay no agdaniw ka? Okay, tam. Mauray siya kasinsin. Nagdandaniw kan. An ka pa nagdaniw. Agragrag siya ka kon. Kaya mo siya, wag siya nagdagdaniw eh. Man, nagdaniw ka. Nakarkaro man. Nagragrag siya ko na. Sige, garaw. Bumangon na ta. Sawa mo daw may nakakitain. O, sige, garaw. Tungpain na ka. Sige, garaw. Tungpain na Aray ka. ko! Anay, baka muli, timan! Tungpain na ka ti agad. Kuna. Kanya ka ito. Agakin arako. Una. Tirabe. Well, Nanay! kan kugtaran na ka pa. Apay nagsasakit mo dagitan. Ti panagayat. Kanya ka din. Dakayatin. Wan, siya na kanto goyod. Bastos pa. Ni pamatag. Ay, Diyos ko. Yan, please request naman po ng asin midley. Ay. Ani Cabaldo Limon. Dagiti apo taga tumawi ni data. Dati kadwa ni Father Kaloy. O, sample dayta apong basyang kunana. Yal RMG title skill action. Ayan. Basang sisiwan DJ Klang, please thanks. Rose Wow. Ponce Miranda. Yes.
Okay, di ba nagtuloy-tuloy ti programa, pat gantay man garo din sa request na nga Daniel. Ay, Daniel, ag Daniel. Oo. Pag Daniwan tan lola ba siya? Ako'y magdadaniw ng Tagalog. Akuray ka, lola. Isasagot ko sa nag-request Aguray ng ka. Daniel kay Lola Basyang, sabi niya. Aguray ka ako nagkit. Apay, Introduce na ka pa mo. Wala. Tanong na ka may maya. Manong Ray. ano po Apurato. manawag pa ilagaro daw. I-introduce mo lola ba siyang tanig? Daniel ka no. Well, sige. Ladies and gentlemen. Ni, apay nga kasi day, apay pang buksing. Ay, anak ka di. Okay, kakabsat. Padayawan. Nagiti mayat apong o may mayat apong o may dumngagiti Dani ni Lola Basyang. Yan. Ayan. Iyaba ko na po dito sangwanan, tap na tikas taing kay manggagan, itiin na ipatayab kada kayo. Apo. Nga, Daniel. Ni Ayat. Daniel Angaw. Daniel ang ba? Bueno, Daniel ni Ayat. Okay. Ay, ba mo, tagmarcha mo, taka no. Ladies and gentlemen. Yan. Sige. Ano di pagakon? Daniel. So, Ag Daniel ka na po. Ayan, dagta na po ni Lola Basyang. Basyang Bangsit. Wala atang audio? Sound problem. Can't hear anything. Ay, meron daw. Okay. Apay, nagbastos mo data ng pang-share ka na ako na apay, graduate. Han Lola. At Mat nangasawa Lola. di, awatim ti medalya. Well, Gawad ako. Kas kalaing mo agdan Daniel. Well, Oh, San sige. ka day? Dato nga, Dani, insured ko pa lang 1 seconds ago. Apo. oh, Nagtindi. Naglaing ka mo tayo. Sige man. Dato, diba siya? Sige. Apay Lola, ma-interview da ka lang kini Manong Renya. Oray, yan na interview, manakaw. May naglaing ay. Sige. sige man. Siyong batak data. Sige. Ete, anak kayat mo. Ilocano mo lang ata Away. rin. Ni Ilocano tayo. Hindi. Sige, gano'n. Iti ka ban banwagam Lola. Oh, Dumadaniw ka din, no sampay. of course, yes. Apo. English pa. Sige, kita mo. Song batam ti Ilocano Lola. When nagpaisaw. Apo. Gamin Lola mapampansin mi tata kada dakaten ti sangot in tablado. Oh. Kasla dalaok na nga daniw dagata kang kantaem. Aman. Gamen, ang bom data. Mhm. Saan mo nga pagpakang ni kasinsin ko ba? Tano makita tiro pa ni kasinsin ko. Ajay te inspirasyon ko, lalo no amidik ka daniw kay Apay niya ka nung mo. nakitang makita. Apay niya tingat mga sa uwing Lola, blackboard din pa ni Lolo. Well, tano, siyempre, data ka kasinsin ko kanard ko nga kaapay de. Ora may tingganan tatakin. Awit nagbalewan na. Apay blackboard din. Roman. Ano? Apay Lola, ajiro pa na nga dahil malagip ko man. Nung makikita mo jiro pa na, apay niya pinagipagpagurok mo jiro pa ni Lolo Bansyong. Kasla. Dipik analapad. Pwede drawing board. Uno, chopping board. Lolo Bansyong, ayan maun. Ay, awanin. Awanin, Lolo. Awan ni Bansyo. Nagpuyod sa... Awan ni Bansyo. Sige mga rod Lola. Ipanagnak mo man Ngem nga kayat tayo. ko, nga tumugtog dati daniw ko ni kasinsin ko. Ay, padana kag daniw ay, na uman ni iyabak na rin, kasinsin ko. Naregat no, Ay. tukar-tukar ang kapay lang. Oo, data nagpauyon. Ni Marvin Agne nalalayang kasi siya. Sikati kayat ko. Kaya't ko nga rod nga dinggin imutik-tik ang dagit ay dani mo. O, sige garo. Tabakan dogat Ngem siyang kanto ko mon kontra way. Siya na. Sige garo. Ure baga mo nga chopping board tiro pa ko. Bastos ka. Kawanang katibain. Sige, Garot. Kasdayan. Kunak man na, sakit nak na. Intinak na. Lolo, bay am lolo takwa. Sakti mang pagbabaga kini Lola ba siya? Dapat. Saan ko pa Amo, may nanalpas pagbaga. kasinsin? Amo pagbaga kati kasi Lola. Oo. Nya kami pinakit kita chopping board, blackboard latan. Ay, sauce nang isngisi tayo. Nakalasin. Blackboard ka na. Sige, nga balit. Ang damit pulbo. Talaga may. Sige garo, Oh, sauce. sige nga ro dahil Lolo. Make up. Ang dakpay. Kada pulba. Okay, ladies and Sige gentlemen. man. Gentlemen and ladies. Yan. Yes. Sige. Isasagot ko na ang Tagalog kong Daniel para sa inyong lahat. Huwag kang magtatagalog, Sana'y Lola. magustuhan nyo sa ikabotoran ng aking poso. Apo. Talaga may ibuturan yung sasabihin niya. Sige. Itera mo. Dinggandan. Kasensen, Tero. Tero. Papanaw na ako dito. Itong Daniel na to, hindi ko alam ang title niya.
pero nasulat ko 1 second ago. Naglaingan? Kasensyen, lagyan mo ng basit na Epek. iko. Iko. Eto na. Sapagkat ikaw ay parang namumukadkad na rosas, Nanay. matamis pang first class na pasas. Diyose ka parang bagong pitas na piras, kaya't pagtingin ko sa'yo hindi kokopas. Naglaingan. Kahit pa ilang beses sumabog ang bulkang mayon, pupuntahan kita kahit di sumang-ayaw. Susunogin ko ang rumaragasang lahat. Promise yan, walang char-char. Oo, kahit di ako marunong lumangoy, lulusong ako ng walang palegoy-legoy. Tatawirin ko ang karagatang paalon. Pag ako'y iyong sinagot, saka ako aahon. Nanay. Lalakarin ko ang mahabang kumunoy. Di ko raw kaya sabi ng mga kolokoy. Mahirap man aking i-enjoy. Basta't ikaw aking erong ang premium check and joy. Dapat Jalebena. Sige. Papasukin ko rin ang pinakamasokal na kagubatan. Di ko alintanang madilim na karamlan. Lapain man ng mababangis na hayop. Katapangan ko ay di tetiklop. Sasalubungin ko rin ang mabilis na tren. Umpisahan mo na magbilang from 1 to 10. Dahil sa pagmamahal ko sa'yo, ako ay parang titanium. Lahat ng sugat siguradong maghihilom. Papadestino ko sa bakbakang alamarawi. Apo. Papatayin ko lahat ng kasapi ng baute. Magiting akong lalaban gaya ng Shop 44. Ilalabas ko ang aking tricks na mala Agent X44. Nanay. Naglaingan. Payag akong ibato sa Iraq. Solid yun, rock na rock. Ha? Makikipag one-on-one ako sa ISIS. Basta tayo'y laging page. Wow. I love you. Ha? Todo, todo. Thank you! Kasinseng. Naglaeng. Dati kasinsin ko palakpakan tayo mga rod. Tidesiyento sa palakpak. Apay nagadaw. Kasi siyempre, kasi dati pa nang idolize daking ka. Nagpintas tayo daniw ko ya. Why? Nga mawan ti title na jaka mo. Why? Oh. Oh, nagadaw. Nagadaw. Nagadaw ka pala. Palakpakan tayo mga rod. Tidesiyento sa palakpak. Barbaring no ti daniw na inapay iyon onat. Tapno niti kasta da kay dumdum nga kiting kay mit iya plug. Day tay kami yung nalukot-lukot di pay nalabaan. Okay. Oh, da te daniw ko Naglain ka matik. kasinsen. Ay, so siya. Manong nga oras mo yung surat Da na dyan? te insurat ko di anggad. Ano dyan, guide? Damagim kinibirinto ra muna daday. Oh. Insurat ko danggad. Oh. Ayan, ito oras tayo na alas 3:24. Yes. And maraming salamat po sa nag-request ng Daniel ni Lola Basa. Inspirasyon ka, DJ Marvin. Ayan. Ayan. Si Lola Daniel Garo din Oo, ni Loren kita. Homansano. Ayan, sapay lang kumata na kaya tayo Daniel ni Lola Basa. When? Ngayon naramid na lang ka na 1 second ago. Naglastugan. Naglastok ko bakit? 1 Baka second kita ago. amot ni 1 second ago. Naramid na yan. Yan. Gera ti title na DJ Klang ko na nasusan. Si kayawan mga ramid title na ajay ngay naramid na ajay bakit. Ayan nagana sin Lola yaman naklaw na yung pataggang takid pinatgam takid daw ko I love you all. Oh. Clap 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 Maria Cristina Tagalikod Sembrano. Ayan. Ayan. At babay nyo, iti dadya nga dani ni Lola Basyang. Aha. Mangisagot tayo man nyo, iti may isa nga kanta ay may isa nga balsa instrumental. Yes. Para dyan ti dani na. Ken kasamutin nga isagot tayo mo dati nga balsa instrumental kini Ma'am Cathy Chua ta request na. Yes. Ang balsa niya title na nga minatan. Excel show. Mading Excelsior at dati title na
Love Me Last Night kasla kasi sa no. When last night, man, last night. One. Sajay? Awansa. Okay. At tingnan dapat ito may isang instrumental, balsa instrumental para kini Daniel ni Lola ba siyang... Yes. Okay. Yaman, Marvin. When Lola. Apo! Ayan, manong rin, pasala ka man. Dahil yung mga samiwan kay isalaman ni Apo Kapitan, iti Kapitan iti Tumagite. Ganti official ni Kagawad, Bansyong, Bangsik. Kini Apo, sekretarya nga ni Lola Basyang, Bangsik. Rico, kasensya, babay ta sa palyado tan. Kapag namin tayo, baka dapat lang tayo pilyado tayo. Kagawad kayo ni Lolo Bansyong Bigay. Ay, one. OIC. Siyak si number 1 kagawad jay Dumagete. Ayan, siyak Martin, number 1 mat nga Grand Lady. Ha? Ibagada mo Lola nga sekretarya ka na. Grand Lady kaya to. Dati man pa yung sunata papaulwan ni. Joe Ramos nga apo ko. Why? Joe Ramos. Eh siya pa rin pang panguluan ni Joe Ramos yan. Ken pasaron 1 ni Dena. Ni Remy. Yan. Ni Jopay. Ni siya Preisler Gaja. Ni Kante Chowa. Ni Menda, no datan. Why? Ni Rod Clemente. Wen. Ni Susan Agne. Aha. Ni Leja Valencia. Kanda kitampay ang wala kapangante egado. Gonggo nayo. Kapit tayo ka do. Di ba data dyan music no papakan ka? Ay, sige nga rodan. Yeah. Ganda ka tinaybusan pa ito dinakdakan. Problema matan. Ha? Badak. Ay. Nagdagas ka mga pakasaran. Ganda kita berbero kiti boy barpor. Kain kagubatang kiniador. Dagiti. Awan tugaw na. Ayag. Tumakdar ka. Ganda kita awan kasala na. Ano? Agtugaw ka. Agtugaw naman na. Huwag siyang kapasali-sali din na. Kas dyan. Ayan, pasarunwan man lang ni Lorena Mansano Bantolenaw. Ni Ani Cabaldo Limbo. ILOCANO. Okay, kakabsat kan kagayam. Dahil po dyan may isang requested song instrumental nga. Yes. Balse. Yan. Ayan, isagsagot pa lang kini Ma'am Cathy Chua of Saudi Saudi Arabia. Arabia. Kan kasama tan nga, dadya ba po ang kanta kita
Tadya mat apo tikas lain. Sagot tayo kinilula ba siyang yung tidani na. Uy, nadyan yung natatay nga nakapimpintas. Nagmayaten. Siyempre. Naglaing mo ni Lulan. Thank Apo. you, Marvin. Naglaing nga talaga. Ti pa nagsura na tidan. Naglaing nga agputar. Kadagiti ni dandani. Katampay, awang 51 seconds na, naaramid na. Siyempre. Oh. Ayan, maraming salamat sa 450 stars, Ma'am Cathy. Yes. Chua, Surprise Lord Gadger, maraming salamat din sa 100 stars. Yes. Yan sa mga nagpapaulan po ng stars. Aha. May pa-free 45 stars ngayon ng Facebook. Yes. Ngayong araw. Ayan, isasend ko na yung free 45 stars ko. Mm-mm. Okay, kakayam kyan kakabsat. Di ba nagtultuloy ti programa tayon? Yes. Ayan, nagibasa nakmanan iti, anong tawag dito? 5 Greetings. song. 5 greetings. 5 greetings. Ayun, na-send ko na yung free 45 stars ko. Andyan din, meron na rin dyan sa inyo. Mm-mm. Kayo lahat meron, ipindot nyo yung star. Yan. May free 45 stars sila. Yan. Elekon lola ba siyang tahan hanpay nakapangantiga do kung gunay. So, dapat kasjay na lula. Mun garon, nalukwate nga bakit. One. Hello, John Marcerna, Sanglay, happy watching. Alandak mamit mga idol, tagabasa, greetings. Alaw may kan, hanlang nga tagabasa. One. Nagkanta ka kit de. Mm. Yan, nagline kayo mga idols. Almira Deloso. Yes. Thank you, Marvin Agne ko. This is music. This music is very special to me. Ma'am Cathy. Chua. Yes. Love at First Sight daw ang title, no? I love at first sight. Yes. Love at First Sight instrument. Yan. Ayan. Sure, basta kay Ilocano 1, sabi ni Zita Vincin. Yes. Okay, ito pa nagtuloy ito programa tayo. Managbabain. Nagpa-share. Ayan, managbabain next requested song. Maraming salamat sa mga nag-send ng kanilang free 45 stars. Rolly Campos, 75 stars. Bernardo Gamiao, 45 stars. Jay Lucena, 45 stars. Ayan, na-send ko na rin yung sa akin. Okay, ito na pa yung request nyong. Managbabain. Ngayon, sagsakot pa lang ni Reventor. Di ba lang programa nga na Ball 1? Rayaw ni Ilocano. Aya, gurekata sa pulin tamo. Ay, mababainak. Yan. Okay, at tingnan din na po. Dati na sunata nga na po uluan. Managbabain. Managbabain. Yan. Isagsagot ni Manong Reventor Lagmay. Kada kayo apong nakin request. Yes. Pinagkapoy. Hello, check mic, test. Yan, okay na. Okay. Napanak nagpasyar, iti balasang. Napanak nagpasyar, iti balasang. Napanak nagpasyar ko na manong ko dumanon ka ditoy, manong ko taag tugaw ka. Nakiam-am mo akset, ay ang nervyosa. Ako'y nag-nervyos ka. Nakiam-am mo akset, Dodge ko, ay bakit ang kaya? nervyosa. Bakit nag-nervyos? Nakiam-am mo akset ko na manong ko di ka ag nervyos. Nagam-am mo kami, ay ag nervyosa. Inkodnok to'y ayat, ay mababainak. Siyang mababayin manaw. Inkodnok to'y ayat, ay mababainak. Ay, okay lang dahil naman. Inkodnok to'y ayat ko na agpadat at marikrik na. Inkodnok to'y ayat ko na nakit, manong ko ay ayaten kami. Try out. Ni Ilocano. Inig kamang tangan ay mababainak. Inig kamang tangan ay mababainak. Inig kamang tangan ko na ay adayo kapay ay ayatek. Inig kamang tangan ay mababainak. Inig
ka magpusig ay mababainak. Inig ka magpusig kuna na ay tek. Inig ka magpusig ay mababainak. Inig ka magpusong ay agalo-alon. Ni agot suot song. Ka magpusong ay agalo-alon. Inig ka magpusong kuna na ay asidig ay ayatek. Inig ka magpusong ay mababainak. Inig ka magtinga ay di makatal na. Inig ka magtinga ay di makatal na. Inig ka magtinga kuna na isuday tanay ayatek. Inig ka magtinga ay di makatal na. Inig ka magtinga ay ada iming na. Inig ka magtinga ay ada iming na. Inig ka magtinga kuna na ay iwat ko may kadwa. Inig ka magtinga kuna na ket alwadam no kagaten na ka. Ray out. Ilocano. Okay, dadya apo dyan request nga inig gamak. Tinga. Alawon ka kamsa kag paspasin siya sa talang makantaman ng apaw. Oo. Request yung kanayon na po, tapno kanayon na kantayin na po. Why? Managbabain na dyan, Why? titagdal na. Barya-barya pa'y gayam. Ala, dapay barbaryam. Dapat. Sige, Terwin, nagadugay mo request ka niya, Sige. magtangal daw anak ko. Sige, Terwin, baka Terwin tagbabalaw. Ay, napugok down. Oh, atoy manda kanta nga napauluan. Dati kasinsin ka rin waren, iti vitamins na. Sige, kasinsin, Terwin. Kapimang, ligaya. Dala kayo. Ligaya. Kapimang, kapimang. Data kasinsin ti berbero cake, tatay 1 seconds ago. Ayay. Data, Kapimang. vitamins. Ay, kape. Pero kasinsin. Pero, atoy man, te barya-barya nga isagot ni Birintor, kada kayo apo nga, ada binting-binting na. Ay. Ada salapi-salapi, kada piso-piso na. Lalo, dagatan na asidag. Tika piso na. Ay. Kan ati man nga kanta kakapsat kisagot tayo man kini Sir Jonathan Rapakon ta request na po. Kan kastamot tin kadagiti aming nga viewers tayo. Nga Lalo ba siya? tika piso-piso na. Ni Jonathan. Ang kade basang. Kasinsen. When Kuremit si kama kasinsen na damit ka pisom. adamanin Ne- ali, mapay no kayat mo kasinsin. Ne Birindor, oray 5 sintimo awan. Sige, kantsawan da lata. Ay. Ana kayat yo pa kalay na ditoy win na sa anay. Eh, saman. Oh, sige, ang Ada, dakal ada kantsawan. kapiso na. Ada, ano, Oh. padayo. Next year. Na, Ha? Padayo. unlat ta. Wow. Tata. Onok makatiman onok. Sanon, sanon. Ah, Sige, padas. Okay. Kanta-kanta kalatan. Sige, garot. Birindor 1. Sige nga Rodolo, sige.
Ano? Yes, datang dapat tikantang na po uluan. Barya. Yes. Yes, ayan, gapunta nga sunata kakabsat. Ayan, i-plug naman apo iti YouTube channel. Ayan, ni DJ Reventor Lagmay, mabuyayo apo iti ato nga sa miweng. Barbaro apo nga ruwar, ito nga sunata, barbaro nga compose and barbaro nga arrange and barbaro nga ruwar apo iti YouTube channel ni DJ Reventor Lagmay. Ayan, i-search nyo lang po, then i-subscribe tayo matan kakabsat. Di tayo naplipatan nga, i-subscribe na sa YouTube channel ni DJ Reventor Lagmay. Tamabuya tayo dyan apo dato'y bariya nga barbaro nga partuat na. Ken kastamiten da dyan na uyaw. Anobyo. Nga partuat mit lang apo ni DJ Reventor Lagmay. Ken kasta dagiti tokmem apinalkang. Bildat. And balkat Yes. nga partuat na mit lang. Ken kasama tayo mabuhay tayo mit Apo Jay. Dagiti na kanta ng... Cover songs. Yes, dagiti cover songs na. Dagiti na alala. Yoyoy. Ari Bilyame. Ay, Bilyame. Juan Bilyame gaya. Naman na pinatut na kan ni Kunak Willie. Noele. Siya Abay. gayam. Willie Rebellion. Sa bali, Aji Willie Rebillame, Lolo. Tikanta ni Willie Rebillame. Ano? Aji, igiling mo hanggat kaya ng buto. Ay, daday, Lalambot wag nga. yan, kunana. Kantay mangkarupit ng tor, tunulas, damdaman. Sisiw. Oh, siya ka no kasensyen. Ay, Sige. Isorte pang lasyong na, di matik na damdaman. mo, Aji, Lola. Ay, kasi lang ta. Kasi lang aja, geleng mo hanggat kaya ng boto. Lalambot yan pag pinalambot mo. Ay, Pinalambot apay pressure cooker. Dada. Kantaim to pang las, dada berentor. Sige. madasit to, Lola. Geleng-geleng, dada Sige. koros na. Geleng-geleng, dada tikor. Geleng-geleng. Geleng-geleng hanggang mapukaw ang taba. Ha? Ay, higiling mo. Aray ko na na. Anana, higiling mo hanggat kaya ng taba? Hanggat mapukaw ang taba. Ha? Geleng-geleng, Ah. geleng-geleng, geleng mo nang mapukaw ang taba siya. Ha? Daday, kasensyen. Sige nga ro dahil. Pagbasayam na kitang pintahan ta makaringgor man. Ayan, de oras tayo, alas 3. Yes. 45. Yes. Ayan. So, wag iba sa nakman 85 greetings. Aha. Breakfast man DJ Lang, Islands in the Scream. Ay, Scream. Stream. Apay, dakas Apay kami jay. naman kayo halo-halo, makapangpanganin naktuloy. Nang pa'y mabalin mangan, tamadama kami pa'y lag-show-show. Bam da dati salad pa idayo nag. Tsaka salad. Ano, Ay, ano? kaya't ko salad yan, da kamatis na. Ada, salad nga kwa. Nga, Salad na tukak. sikan ah. Hay, urawan. Tsaka yan. Orayawan dita, kasensen. Sige nga ro dahil na. Nagmay tading-dinggan tikan kansyon Yurayaw ni Ilocano from Tayog, Pangasinan. Yes, thank you. Breakfast Islands in the Scream. Oh, Scream kunak man. ay lang niya the stream. Yan, nagmayating Scream. ibal si Dayta kansyon mo Manong Ray, Melay Gordo. Sige man so, DJ Ray, Gravity Imas na from Batal, Santiago City. Santiago Katabay Espiritu. Request ko man ni Ma'am Klang Jay, just when I needed you most. Thanks, Vincent alias. Ayan. Nagmayating nga ibalseta kansyon mo Manong Ray. Shout out po from Santol, La Union, Jeremy Sadaken Sembrano. Watching from LA, request song, si Siwit Stay Safe, Recalde, Jerhalitor. Ayan. Hello po mga karay. Watching here Dubai, ang gagaling po ninyong kumanta. God bless po. Jenny Fernandez. Ayan, okay. Shout out ko man sila Madam Rusty Vicencio at Lourdes Ocampo. Taytay Rizal, God bless you all. Rayaw ni Ilocano. Adela Dalupan. Okay. Di ba nagtuloy ti programa tayong kakabsat? Ayan, another requested song. Alright, so, Yan, happy watching here in Saudi. Press up 1. Ayan, hello daw. Yes. Ate Press up 1 ko na Yes. ni Nanay Shoni. when? Kamusta ka kano dito? Ada boyfriend na to yan. May ka man Nanay Shoni. Pagkita ka man kini Ate Press ini. Tama ka Wen. mamimiss na ka. Data ni nanay mo nga siyone. Wen. Di nakayat ka no. Ah, Shuneng! Magkataw Shuneng. tay pakitam ta nangayo daropam. Yan, isagot mo ka rin dito yung next requested song. Lobat. Okay, Lobat! Yes. May sagsagot pa lang ni DJ Marvin Agne. Din palang programa nga ng pangalawan. Rayaw ni Ilocano. Aha. Kapag kasi demot na kita organ tayo. Okay.
iyong pag-ibig nakasabay sa krisis ng panahon. Bumaba ang halaga ng piso, di kaya sumabay rin ang pag-ibig mo. Dati-rati madalas mo akong tawagan, madalas mo akong i-text kahit saan. Ngayon hindi na, alam mo miss na miss kita. Lagi kitang kinokontak, ngunit lobat ka. Lobat na ba ang pag-ibig mo? Nakaload pa ba ako sa isip mo? May signal pa ba ako sa puso mo? Hello, my love, kumusta ka? Ni Ilocano. Ang boses mo'y ibig kong marinig. Please, tumawag ka kung may load ka. Alam mo bang mahal na mahal kita? Mawala man ang cellphone ko, wag lang ikaw sinta. Dati-rati madalas mo akong tawagan, madalas mo akong i-text kahit saan. Ngayon hindi na, alam mo miss na miss kita. Lagi kitang kinokontak, ngunit lobat ka. Lobat na ba ang pag-ibig mo? Nakaload pa ba ako sa isip mo? May signal pa ba ako sa puso mo? Hello, my love, kumusta ka? Ako. Ray, ni Ilocano. Agka na siya kasi kawisyawan. Siya ka man siya magawa siya man kasensyen. Maday, say, lobat na ba ang pag-ibig mo? Nakaload pa ba ako sa isip mo? May signal pa ba ako sa puso mo? Hello, my love, kumusta ka? Lobat na ba ang pag-ibig mo? Nakaload pa ba ako sa isip mo? Nakaload pa ba ako sa puso mo? Hello, my love, kumusta ka? Hello, my love, kumusta ka? Ray, ni Ilocano. Ayan, next requested song. Yes. Isagot ko man kini Lola. Ayan, kami minamahal kong Lola, Evangeline Petines. Gaman. Kan kasama ito, kita na kakasarita ako na Yes. DJ Clan. Tanissimo. Yes. Sumabit na po na kita, kabalayan. I was dancing with my darling to the dance she was, when an old friend I'd happen to see. I introduced her to my loved one, and while they were dancing, my friends told my sweetheart for me.
have learned. Yes, I lost my little darling the night we were playing the beautiful Tennessee walls. Raya ni Ilocano. Ilocano. Yan, gagkastawan ka sagsagot kuman kinititak nga Elsa. Yes. Gamay. Pero kita amin nga bubuita nga oras. Dagate siyang bayapo nga nagpasar. Mapanin na po dito na long table. Ay, Tanong ka siya pagrarano dati po dati na ikana na isaga na po dagate na agabalaya nga tinimtim masaloyot. datan ni kagawad bansyong bangsay. Wan kan kasama tan dati na chip tanod binintor. Mamain sumabit. I was dancing Sumabit di with my kwarta. darling to the Tennessee walls. When an old friend I'd happen to see. Yes, I lost my little darling the night we were playing. My friends took my sweetheart from me. I remember the night and the Tennessee walls. Now I know just how much I've learned. Yes, I lost my little darling the night we were playing the beautiful Tennessee walls. Right out. Ni Ilocano. Ito oras din kakabsat alas 3:50. Yes. 5. Ayan. Keta, sakbay nga isagot may apo ti maudi nga bilang. Yes. Yan, nagibasa nakpay lang 85. Greetings. Yes. Yan, katayo man tayo buwan isagot tukin Zeron nga makulit from Cesar Galutan dito'y Santa Lucia, Ilocos Sur. Nakakainlove nga sunata Yahoo. Kuna ni Yan. Lydia Valencia. Pirme. Sumala talaga nobyo ken nobya. Kuna ni Mercy Rasote. Hello, Sir Jojo Pena Verde. Yes. Hello, Sir Jojo. Ayan. Lodi siya. Ikaw ang master namin, no? Oo. Ayan, ang master namin si Jojo Pena Verde. Oo, pirme. Ng Halfway Velocity Velocity Band. Band. Ayan. Hello, salamat sa panunood, Sir Jojo. Ang napakagaling. Isa Na, yan, napakagaling na musikero rin ng Isabela. Yes. Ayan, walang iba kundi si Sir Jojo Pina Verde. Piña Verde. Las Piñas, Laguna. Yan na nga po ko namin na magaling bumuting-ting Oo. ng organ. Sequencer lang daw siya, sabi niya. Si- Ha, ha, ha. Si Jojo na teacher pa yan ha. Sa Ulpe. Oh. Ano? Ulpe. Apa nagtangken? Anong around? Olpi. Olpe. Yo. Oh. Na Olpe. Olpe College. Regards kay Master Marvin Agne, sabi niya. Kakatuwa kayo, sabi niya. Sir Yan ang- Jojo Peña Verde. Yan ang magaling na isa ring Magaling na musik- pendot-pendot to. Oh, Si Jojo Peña Verde na taga Las Peñas. Talaga, ilalaban ko yan sa... Sontokan. Hindi. Sa kainan. Hindi, magaling talaga si Jojo. Ayan. Hello, Master Kuya wala Jojo. akong- Salamat sa pagbibisita dito sa Rayao ni Lucas. Wala akong masabi dyan, Basang. Bakit ka, Shenchen? Ay, basta nagpintas ang pagtugtog yan. Talaga man. Tagalogin mo ta, hindi siya magkaawat ng Ilocano. Magandang pangtugtog yan. Si Jojo diba? Oo. Nagkakatawa ka nga. Paano na nakakatawa yung Tagalog mo? Nakababain? Huwag mo nang intindihin mo na. Oo, O sige, naman gano'n. kasinsin. Ikaw naman. O, sige, bati tayo ngayon. 1 seconds lang. Sige, sige. Sige. Salamat, Idol. Sabi niya, nakakatuwa kayo. Sabi Yes. ni Nyemas, sabi ni Jojo. Ano ha, yan, ha, ma? ha. Sabi ni Nyemas, ha, ha, ha. Jojo si Peña Verde. Oo. Ayan, okay. So, once again, ayan, maraming salamat. Tawagin natin mga kasama natin doon dito or bago natin
Or ibigay muna natin yung last song pala. Yes. Yan. Yung last song natin is yung Igiling-giling. Oh, sige man. Igiling mo Hanggat kaya ng buto. Pajaming ako minsan, sabi ni Sir Jojo. Ay, sige nga. Sure, Sir Jo, pero pagpasensyahan mo yung mga gamit namin Oo. dito. Medyo, Napakasimple lang. dispali nga daw. Oo. Di bale, Sir Jo, kami ang jajaming sa'yo minsan kung gusto mo. Well, Gusto naman naming maranasan yung mga napakagandang gamit mo. ala 400,000 ko naman. When, nanay, Masan. Jojo Pernya, berde lang ang malakas. Oo. Ay. Apay kastalaw ni pinangididiin nyo kini Sir Jojo. Magaling. Siyempre, idol namin yan. Yan ang apo ko namin na magaling-galing. Oh. Gaya mo, Reventor, magaling ka rin. Magaling na kumain. Hindi, magaling ka rin kumanta. At saka hindi lang siya magaling kumanta. Gwapo ka pa. Diba? Hindi! Magaling siyang Ano? magsulat. Ng kanta. Oh. At, higit sa lahat, Ano pa? Sige. gwapo ka pa. Hindi pa! Naman na yun. Magaling siyang magsulat ng kanta. Teka, bakit mo siya iniista pag sinasabi yung gwapo? Ano yung sabi mo kasi? At, sana. Okay, so isagot mi nga ron din natin maudin nga bilang kakabsat. Yes. Yan, first time kakantahin to ni Sir, ni Manong Reventor. Yes. Yan. Igiling, Kung meron giling. man konting giling yan na konting Palya. faults. Yan. Oo. Yan. Pagpapraktisan na rin. I'm sorry, I'm faults kung nanalatan. Okay, so ito na po yung kayong last song. Isagot mo Yes. natin maudin nga bilang dito programa nga na puluan. Rayaw ni Ilocano. Giling! Giling! Igiling nyo hanggang kaya ng buto. Lalambot yan pag pinabayaan mo. Manghihina at papangit ang mukha. Kain tulog, bakit di ka matyaga? Pilitin nyo para di ka tumaba. Kutot pala at di ka dapat mahiya. Isipin nyo na may mapapala. Igiling-giling, igiling-giling, igiling nyo nang matunaw ang taba. Igiling-giling, igiling-giling, igiling nyo nang matunaw ang taba. Igiling-giling, igiling-giling, para hindi ka laging nakatulala. Igiling-giling, igiling-giling, kung gusto mong problema nyo ay mawala. Piling mo hanggang kaya ng buto sa problema. Hindi ba mapakali, mag-init man ang iyong kilikili. Sigurado, hindi ka magsisisi. Hayaan nyo kung kayo'y matatawa. Mag-enjoy ka, yun lang ang mahalaga. Igiling mo ng swabing sabi pa. Ay, hindi mo! Igiling-giling, igiling-giling, igiling mo ng matunaw ang taba. Igiling-giling, igiling-giling, igiling mo ng matunaw ang taba. Igiling-giling, Aray! igiling-giling, bakit di ka lalong Igiling mo, igiling-giling, upang hindi ka laging nakatulala. Igiling-giling, igiling mo ng matunaw ang taba. Aray! Igiling-giling, igiling-giling, hayaan yung mata nila ay lumuha. Igiling-giling, igiling-giling, igiling na parin niya laging tulala. Igiling-giling, igiling-giling, kung gusto mong problema nyo ay mawala. Igiling-giling, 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 hayaan mong mata nila ay lumuha. Igiling-giling, igiling-giling, para hindi ka laging nakatulala. Igiling-giling, igiling-giling, kung gusto mo problema nyo ay mawala. Igiling-giling, igiling-giling, kung gusto mong problema nyo ay mawala. Ni Ilocano. Tulad po nung sinabi namin, Tatay, kung Tulala may... siya kataba lang naintindihan. Puro taba lang po yung maliwanag. Apay tataba lang Nasakit na unamit na puro taba mong makit ko. Juan. Paano nandito ka? Pati sipir ko natutuwa. Ala! Nakababa pala. Ay! Buti hindi nakadungaw. Ay! Nagkatawa na sakaday baga ni Manong Ring at taba aray kung kunan ng kembot mit nga kembot.
Tuloy kaya malilipatak ta relax. kaya na ya. Ay. Okay, Manong, thank you kay Belag de Kuya Buddy. Ayan, basak pa tayo magpakada. When? Yes, apo. Hapon niya nga gilingin. Aray, taba. Kastalaunay, itiragsak, itirayaw ni Ilocano. Aha, Agyaman na kapo iti kadagiti viewers. yes. Kanayon nga nagsusuporta itirayaw ni Ilocano. Yes. Agyaman manen kadagiti admin. Yes. DJ Marvin, DJ Clank, and DJ Ray. Di Madam Yaman na- Tonyang. Madam Tonyang. Okay. Ayan. And agyaman na kapo iti pinagsuportayo iti YouTube channel ni Buddy Kumaro. Yes. Thank you very much. Ket kastan na imbag nga aldawyo amin. Thank you. Thank you, Apo Kapitan. Apay, bigat ko na. Apo Kapitan. Nakaring. Ikas siya karote. Kasla nag-discourse sa mga barangay official mga Ket kastan, ay bag, kabigat tayo wamin nga. Kuna na. Kasla ni Kapitan. Kaslangay dati agindorso. Alawan ka kapsat. Ah. Kano madano na po ti Mayo Ajis. Di yun to apo lilipatan tino mo. Apara kapitan ti barangay tayo. Buddy, gumaro. Badi, gumaro po lamang number Yes. 23 sa balota. Apo. Oh, Okay. Pero dalawa lang silang magkakapitan. sino yung isa? Berentog. Apeta number 23 ka ngay pare. Okay, kakabsat, kan kagaya. Maraming salamat po sa araw na naman ito na nagkakasama tayong lahat. Once again, ayan, congratulations sa lahat ng Rayaw ni Ilocano family. Sa mga solid Rayaw fans natin dyan, congratulations sa ating lahat dahil na-reach na natin ang 100,000 subscribers. Yes. Yan kastamit kakabsat, maraming salamat po sa mga sharers natin ngayong araw, sa mga followers and star senders, and most especially our generous sponsors. Yes. So, kastan kakabsat, pumakpakada ng nag-iisang prinsesa ng Rayaw ni Ilocano sa Bali Apo, DJ Clang. Kasyamot ni DJ Reventor Lagmay Lagmay nga. DJ Reventor Lagmay nga magibagbaga apo kada kayo nga sapay lo kumano kasano apo ti kinadoy tatangal daw. Kasi ito mo ila kadi apon to no. Adado kay tupay kadi apon to no sumaro no nga live show ti Rayaw ni Ilocano. Yes. Alawan kastan. Thank you very much iti aming nga simmo porta iti Rayaw ni Ilocano tatanga ka orasan. Alright, kata sakbay man yun po nga umayak pumakadamat kada kayo kat kuman pa iti agyaman kada kay apo nga amin nga nang subsubaybay iti dati programa nga napauluan Rayaw ni Ilocano nanipod apo iti nang rugi kaya nga na ita apo ket pagyamyamanan mi apo ta inpaayo kada kami iti talagang nabalegi kunak ta di kay apo nga namuuma nga nang suportar nag-subscribe apo kadati na YouTube channel ti Rayaw ni Ilocano. Ket han bilang apo nga baligi daytoy nga Rayaw family no di ket baligi tay amin datay amin apo nga naganan datay amin nga viewers mi nang ron na apo dagiti na solid Rayaw ken syempre dagiti na sponsors apo iti Rayaw ni Ilocano. Tano awan kay apo nga nang tartarabay kada kami ket sigurado nga mimit ko hante ko maapo nga na-reach dayjay subscribers tayo nga 100,000 subscribers. Kaya agyaman kami mit apo kada kita na nag-subscribe iti channel iti Rayaw ni Ilocano. Yes. Sapay ko mata di kay mamuma nga suportar ken mang ayat iti dati a programa Rayaw ni Ilocano. Alright, ket siya nga po ni Marvin Agne nga umayen na pumakadamutan kada kayo ket mangibati kami nga po ti Diyos ti Agina, Diyos ti Mang Tarabay kadutay amin nga awan labas na. Alakasan! Goodbye, Bye-bye! everyone! Yes. God bless us all. Bye-bye.